Hello mga G! Oh my god, welcome back to my channel. By the way guys, ano pala yung Facebook yung YouTube name ko pala is, pag nag-search kayo dapat Joshua D. Kasi hindi yung ma-search pag hindi Joshua D, pero yung pangalan ko sa YouTube is Joshua D. Actually guys, temporary pa lang to. Kasi after 3 months before ko siya mapapalitan, ang sabi sa YouTube. So, alisin nila. So, ayun, nagka-problema ako. Pero patuloy pa rin ako mag-upload ng video. So, guys, para sa topic natin ngayong araw na to guys, nakikita niyo naman yung title. How do I make my thumbnail? Yes, yan yung guys, nung first video ko kasi yung thumbnail ko, yung nag-vlog ako sa school. Pangit yung thumbnail ko rather. Ano siya ano ba yan? Cut siya nung pag-open ko kasi wala pa akong idea paano siya i-size. So ngayon, since may idea na ako, at i-share ko siya sa inyo. Kaya guys, para malaman nyo kung paano gumawa ng thumbnail, please keep on watching. Siya nga pala guys, itong gagawin ko ngayon is, yun nga, mag-share ng idea sa inyo. Para sa mga nagbabalak dyan na mag-vlog at hindi pa nila alam paano gumawa ng thumbnail, panoorin nyo to para magkaroon kayo ng idea. I know marami nang gumawa nito, pero gusto ko lang mag-share din lang sa akin. Kasi nga, basta, yun na yun guys. Yun na yun. So, yun nga, ngayon itutur ko kayo sa device ko or sa phone ko, itong ginagamit ko, at ipapakita ko sa inyo kung anong editor na ginagamit ko at paano ko ini-edit yung thumbnail ko. So, ayan guys, welcome to my device. Yes, welcome to my device guys. Pakita ko yung silent ko muna guys para naman hindi nyo marinig, para naman hindi siya enter sa pagkasita ko sa screen na to. So guys, welcome to my device. Ayan, nandito tayo sa phone ko. And para sa editor ko, ito yung ginagamit ko kung edit ng thumbnail. Dami ko editor guys no. Pero ito yung ginagamit ko kung edit ng thumbnail. PicsArt.
ayan mga G, tapos na siya. Nagawa ko na siya. Sana hindi man siya gaano magkaganda at hindi man siya gaano ka-elegante yung thumbnail ko. At least may na-share ako sa inyo. At lalo na sa mga nagbabalak mag-vlog dyan at mga wala pang alam bago gumawa ng thumbnail. Don't forget pala guys, i-follow ako sa mga account ko, social media account, which is Twitter, Instagram. And also guys, don't forget to subscribe dito sa channel na to, which is Joshua D. Kahit Joshua D yung nandito sa video na to, pero Joshua D yung isi-subscribe nyo guys. Don't forget guys. So yun lang. Bye mga G!